Gagawa akong bahay. Head. This is the stars. Oh my God, durian ako. Hi, it's not again. Additional 2 egg. Ba't ito? Be! Huwag ka na dyan sa bahay. Daming full glass lang. Ang lalaki ng aming mga alagang manok. Sugod mga kapatid. Okay, chickens with the goat. Bukasan na sa kanila yan. Bukasan na. Yan. Ang isa pa. Tama na. Wala yung isa. Wala. Wala. Mangyari ko. Ah, baby. Ang cute naman ng anak.